Okay, walang problema. Ang susunod na putahin natin is stir-fried beef and swamp cabbage. Kangkong. Simulan na natin, Jennica! Game na po! Okay. So, unahin mo natin yung kangkong. Paano natin i-blanch? Dapat ay mayroong baking soda. Ito po yung swamp cabbage. Green na green na. Ilagay natin sa ice cold water. Marinis yun ang ating beef. Chicken powder. And white pepper. Oyster sauce. Dark mushroom soy sauce. Halin lang natin. 1 tablespoon of cornstarch. Napakadali lang itong lutuin, no? Okay. So, brown na. Yes! What a beautiful color. Okay. Now, unahin muna natin ang kangkong. Jennica, can I have that olive oil, please? Okay, konti lang. Lagyan natin ng ginger puree and garlic puree. Then Chinese wine, Jennica. Please. Ito po. Thank you. Yeah! Oh! Yeah! Akala mo alam ko na! Takot ka na, ha? Memorize ko na! Takot ka, Basta ha? may liliyab yan! Okay. Lagyan natin ngayon ang ating beef. Yeah! Lalagyan na natin ng kaunting chicken stock. Konti lang. Okay. At isit aside ko for a while. Dito po. At igigisa ko po yung ating tinatawag na swamp cabbage. A little bit of olive oil, Jennica. Po. Yes! Salamat po. Pero totoo po yun, no, sa tenderloin, mas masarap talaga yung may taba. Of course, yung marbling na sinasabi. Diba? Alright. Again. Ginger puree. Akin na ang aking Chinese wine. Liliyab yan. Again, gusto mo naman lalagyan natin? Ang lumayo, ha? Okay. Alright. Whoa! Yeah. Lagyan natin yung ating swamp cabbage. Yeah, there you are. Yeah. Yun, oh, ang bango. Ayun, bango, ang bango. Lagyan natin yung salt. Oh! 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 I've got the chicken powder. Pang. Pare. Okay, luto na. Silagay muna natin yung ating swamp cabbage sa gilid. Ito na ito. Sa gilid ng plato. Okay, now, ilagay natin yung beef. Natikman mo na ba? Hindi pa, no? O, ayan. With your spoon. My spoon. Okay. Tikman mo. What a perfect, ha? Sabi ko sa'yo, malimutan yung pangalan mo, eh. Kayo po ba nawawala akong itay? Oh, yan, okay. Ako yung ama mo. Kaya gagawa Alam niyo po, pwede po kayo pumunta sa bahay namin. Talaga? Opo, lalo na po pag lunchtime, dinner time, breakfast. Wow, ako magluluto? Eh, syempre po, lang naman po ako. Yan ang gusto ko. Basta ang lulutuin ko lang lagi ay Wagyu. Wow! Diba? Nakaflo! Diba? Japanese ne. Honto ne? Okay. So, Sarap. napakasarap. Yan. Of course, hindi mabuo kapag wala tayong ilalagay, no? Lagyan natin ng... Yan na naman. Yes. Chop, chop, chop! Yes. Ting, ting, ting! Lagyan natin ng... Pag. Lagyan natin cilantro. Okay. Where's my knife? The big knife. Okay. Jennica, are you ready? Ready! Yo! Okay, come on, Jennica. Come on. So, sabay. Ping, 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 ping. Here it is. Stir-fried beef, tenderloin, and swamp cabbage. Natatakam na ba kayo? Boys, kain na na!
Kumusta, Jennica? Kumusta ang pagkain natin? Wala naman ata kayong niluluto na hindi masarap eh. Konti na lang, uwi ko na ho kayo.